Okay mga guys, adi kami magliliwanin tire at amon service kay naplatan kami di diha Burunggan. Ya adi. Kuan South Expressway. South. Kita kita mesis kay mga man mag tinuan mag tinanguan hit video. Ino taring meron pareho. Ako Emmanuel Globio. Siya tiya Emmanuel Globio. Tagal Llorente naplatan ya, naplatan. Naplatan adi. Ipakatawag guntak in rescue pero kay rayo at mathira sang buangga. Ya di maghakuan South Expressway. Okay, okay. Aset mga kasangkayan at pagliliwan hit tire. Papakita ko kayo. Tinaharang bago ito tire hit printe. Masikat kan lugo dito paten ingangat ko kahit ibang bansa. Tutulawan. Sugad hiton rigrayo nga biyahe. Kinahanglan bago ito tire kay darahi paso hit kariton kasi nga di kita maaramdanay na huyos. Okay nga ni kung mabudas diretso kay sasabtan. Asya, okay, okay. Ganon kahirap mga kaibigan at pagliliwan hit tire, hit truck. Hirap talaga pag walang helper. Sala ka mo nga kinahanglan diri masyado taas yung pagjajak. Tapos bubutangin na yung diesel para sunod nga pagtanggal nga ha pagbuto hit iyo tire o pagtanggal di ka mo kukurian. Dida. Abay pabaliktad mainit ko ano? Pabaliktad it basta mga at kariton ubos ito sakyan. Stads, mga baliktad dit hiya. Kay kung di rin magbaliktad, magbabak adit hiya kung itaod nim nga kinahanglan Hinakuan na hiya na kaliding na. counterclockwise it pagbubutang hit para hiya it iya trade. Magtitika hugot la habang tika iha. Plat ano? Oo. Naplatan. Pabulket ating kan kondaman Belgian. Ha? Pabulket. Ginamit ko na yung takuan ay. Ginamit ko na yung mixer. Pahulas. Pahulas talaga, pahulas. Ipabalik ko kayo ha? Kuan, waray helper. Aman hibin, it a mayor hibin do. Yare bindo. Diri manabulig. Siyempre kay mayor man. Pagkaraon. Bali paghagot na dyan na partner. Kala ito, sir. Ang bubugtan.
ulan. Bali mga kasangkayan asin itlog uhit ira construction. Bali aga pa kami didi na check up it amon mga punit sasakyan kay danay mga pag mag alas 7 na magbibiyahe na. Itong oras yan na alas 6. Yo, what's up, man? What's up? What's up? Good morning, guys. Very good. Facebook na naman yung YouTube naman, mga damo naman dito mga answer. Okay na siguro sir, malayo pa yung biyahe natin. Oh, sige sige.